teachers! Ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano i-convert ang inyong PowerPoint presentation into a video lesson with narration and face cam. In that way, you can upload your video lesson to any social media platforms like YouTube for easy access of your students. And also, I'm gonna show you how to insert background music to the entire slides of your presentation. So let's jump into my PC and get started. First and foremost, of course, we have to prepare our PowerPoint presentation according to our topic or lesson. So dito po ay gumawa ako ng sample na presentation with 6 slides. So ginawa ko lang pong 6 para madali po natin ma-convert mamaya into a video lesson. See to it po na mayroon ng mga animations and transition per slide. Of course, it's your preference if you want to have animations and transitions. But I highly recommend po na maglagay ng animations para hindi overcrowded tingnan ang laman ng ating slides after every transition. After we inserted the transitions and animations, ay maaari na tayong mag-insert ng narrations or audio. So makikita po dito sa ibabang bahagi ang notes na nilagay ko po dahil gagamitin natin ito mamaya kapag tayo na po ay nag-record. So punta lang po tayo sa slideshow and then record slideshow. Okay, so let's take a moment to walk through what exactly you can do here. On the top left hand corner, makikita po dyan ang record button. Next to it is stop and replay. If sa palagay mo ay hindi okay ang pagkaka-record mo, you can remove or clear your recordings and repeat the process. At the middle point ay makikita ang notes. You can adjust the font size into larger text or smaller text. Next po ay ang clear. Ito po ang gagamitin natin kapag gusto nating i-repeat ang ating recorded na narration or audio. So kapag itong slide lang po ang i-edit natin o papalitan ng recordings, i-click lang po natin yung clear recordings on current slide. Pero kung lahat po ng slides ay gusto mong palitan, ito po ang i-clear natin o i-click clear recordings on all slides. Okay, so next po ay ang settings. Dito po sa right hand corner ng inyong laptop. So ito po ay setting ng microphone and your camera. So sa bottom part po ay makikita din po ang icon ng microphone and then icon ng camera. So kung gusto po natin makita ang ating face habang nagdi-discuss ng topic or nagpe-present sa mga bata, we can turn this on. Ayan po. Wow! Hello po. So pwede po natin itong i-turn on and then kung ayaw naman po natin, pwede nating ma-turn off. So, ito lang po ang way kung gusto ninyong makita ang inyong presentation na nakikita kayo sa screen. So, just turn on and turn off this camera icon. Okay po? The left arrow indicates the previous slide, while the right arrow indicates the next slide. Down below, we have a bunch of annotation tools while you go through your presentation. You can use laser pointer, pen, and highlighter. You can even choose different colors you want to use. Now, let's go back to the record button. So, ito po i-click natin kapag gusto na natin mag-record ng audio. So, may timer po ito na 3 seconds. After the timer, that's the time for you to read your notes here. So, try po natin i-open ating face cam para nakikita tayo ng estudyante natin habang tayo ay nagdi-discuss. Okay, so start na po tayo mag-insert ng
notes or narration sa ating slide. 3, 2, 1. Magandang araw! Narito tayo muli upang mag-aral ng asignaturang Mathematics. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa paglutas ng suliranin gamit ang pagsasali ng sukat ng oras. Okay, so once you're done with your narration, i-click lang po natin yung stop. Pwede nating pakinggan ang ating recorded na audio. Kung okay po sa inyo, proceed po tayo sa next slide. Gusto nyong palitan, i-clear lang po natin. So, ito po. Clear recordings on current slide. So, yung recording lang po sa slide na ito yung mabubura. Okay, so pakinggan po natin kung okay. Magandang araw! Narito tayo muli upang mag-aral ng asignaturang Mathematics. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa paglutas ng suliranin gamit ang pagsasali ng sukat ng oras. Okay po ang ating recorded na audio. So next slide po tayo. So stop na natin ito. Start po tayo ng recording again. Sa pagtatapos ng aralin, ang mag-aaral ay inaasahang makalutas ng suliranin gamit ang pagsasali ng sukat ng oras. At maisagawa ang paglutas ng suliranin gamit ang pagsasalin ng sukat ng oras at ang Polya's 4-step process. Sa nakalipas na aralin ay natutuhan mo ang pagpapakita, paglalarawan at pagsasalin sa sukat ng oras gamit ang segundo, minuto, oras at araw gamit ang metric converter method at making a table strategy. Okay, so stop po muna natin ito. So, yun lang po ang ating gagawin hanggang matapos po ang lahat ng slide. Yan lang po ang process kapag tayo po ay nag-i-insert ng narration. Escape ko na po ito. Balik po tayo dito sa first slide natin. Kikita po natin dito ang ating face cam. So, pwede po natin ito malipat kung saan po gusto ninyo. So, pwede rin po siyang liitan. Ayan po. Yung next slide po natin, meron din siya. Ayan. So, pwede siyang liitan. Next po. Kasi minsan, natatakpan yung ating text sa ating slide. Kaya pwede siyang liitan. After inserting the narration or the audio, we can also insert the background music. Click lang po natin yung insert and then sa right side ng inyong laptop ay i-click po natin yung audio. So, my choices po dyan, audio on my PC and record audio. So, since ang ilalagay po natin ay music, kapag may na-save na po kayong music sa inyong laptop, ito po ang ating i-click, audio on my PC. Meron na po ako ditong mga nakasave na music. Hahanap na lang po tayo ng music na magiging background natin. So, pipili po tayo. So, ito po, Love Aside. So, insert lang po natin. Ayan. So, makikita po natin yung icon ng audio. Isiset po natin ito sa low na volume para hindi po masapawan yung ating boses. Check po natin muna kung anong music ito. Okay, so pwede na rin. Stop natin. So, ang music na ito ay para lang sa first slide. So, kung gagawin natin itong background music, throw out our slide hanggang sa slide 6. So, ang gagawin lang po natin, okay, highlight po ulit natin. Punta tayo sa playback. And then, click po natin yung play in background. Yun po. Then, ito po yung ibang mga settings natin. So, pwede siyang fade in. May mga timer siya. Fade out. Pwede rin po nating matrim ang ating audio. Kung gusto nyo dito siya mag-start. At kung gusto ninyong dito siya mag-end. Pwede po. So, cancel po natin dahil gusto natin mag-start siya talaga sa pinaka-umpisa. Cancel lang po natin.
then, meron din po tayong volume. Ayan, nasa low siya. Next, naka-check po yung hide during show para hindi siya makita. Ito po yung icon ng ating audio. So, since nasa setting siya ng play in background, hanapin po natin yung iba pang setting. So, click lang po natin yung animations and then click po natin yung animation pane. So, check po natin kung nasa pinakauna part siya ng animation. Okay, so nasa pinaka first siya dahil siya po ay magiging background music natin. So, dahil gusto natin hanggang sa slide 6 ang kanyang effect, isi-set din natin siya hanggang slide 6. So, click lang po natin ulit ang ating music dito. Click lang po natin yung arrow and then click natin yung effect options. Sa effect options, makikita natin dito yung start playing. So, nakaka-click na po yung from beginning. And then, sa stop playing po, after. So, makikita po natin dito na ang nakalagay na slide ay 999. So, change po natin ito since na ang slide natin ay hanggang 6 lang. Change natin po sa 6. So, magti-take effect siya or mag-stop playing siya after the 6th slide. So, okay. Click lang po natin yung okay. So, check po natin kung mag-i-effect po siya hanggang sa 6th slideshow po natin. Narito tayo muli upang So, arrow down ko lang po para i-check natin Sa pagtatapos kung lahat ng ng slide ay merong background music. Sa nakalipas na aralin ay Ayan. Upang lubos mong maunawaan ang ating bagong aralin, okay. Ibig sabihin, lahat ng slide natin or lahat ng slides ay mayroong background music. So, once we're done inserting the narration, the background music, pwede na po nating i-convert ang ating presentation into a video or MP4. So, click lang po natin yung file and then click export. Then, create video. So, ito po yung other settings para sa ating video. So, I prefer to use Full HD 1080p. So, large file size and full high quality. So, meron po naman siyang ibang choices, but I prefer to use Full HD. Okay lang din naman siya. Ultra HD, mas okay po. So, it's up to you kung ano po ang inyong pipiliin. Next po is the settings for recorded timings and narrations. So, may mga option din siya. So, we have to choose this one dahil meron tayong mga recorded narrations. Seconds spent on each slide. So, pinili ko po ay 5 seconds lang. Pwede nyo po siyang babaan. Kung gusto niyo pwede nyo rin siyang taasan. So, 5 seconds lang po ang aking pipiliin. Then, click lang po ang create video. Pipili po tayo ng place kung saan natin isi-save ang ating video. So, dito po ako nagsisave sa videos. Kung gusto ninyong palitan ang file name nyo, so akin po ay as is. And then, save as type, naka-save siya as MP4 video. Ibig sabihin, naka-video na siya. And then, just click save. Ayan po. So, dito sa baba, makikita natin yung creating video, how to convert PowerPoint presentation to MP4 video lesson. So, once mapuno po ito, ibig sabihin ay complete na po ang pag-convert ng ating presentation into a video. So, hahanapin nyo na lang po kung saan nyo sinave ang inyong file. There you have it. Ganun lang po kasimple at kadali gumawa ng video lesson sa PowerPoint. Thank you so much sa panunood. Magandang araw!